Buti na lang hindi ganun kalaki yung bill namin. Ibinigay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano ang maging reyna. Mga nakalimutan ko yung wallet ko. Wala akong pambayad. Check lang natin yung wallet ko. Baka wala tayong pambayad sa in-order natin. Kaya order tayo. Wala naman tayong pera. Ayun, meron naman. What's up guys? ZeroVisibility here. Ang lakad natin is magbayad ng bill ng tubig ngayon. Tapos pupunta tayo ng Rusi. At saka i-meet na rin natin yung pinag-orderan ko ng empanada. So ngayon guys, unahin muna natin yung ating bill sa tubig. Buti na lang hindi ganun kalaki yung bill namin. Pagkatapos nito, try natin sa Rusi kung bukas sila. So ayun, katatapos lang natin magbayad. Tara sa Rusi, tingnan natin kung anong update sa mga paninda nila. Kasi dito sa probinsya medyo delay ang stocks. Kung hindi man delay, kailangan mong i-order. Yung Rusi Classic ko nga, in-order ko pa kaya ayun, tingnan natin kung meron na yung bagong RFI nila, para pakita na rin natin kung ano yung first look, first impression. Looks lang muna. Ba't nakagitna si kuya? So ayun, usapang bill naman tayo. Buti na lang dito hindi ganun kalaki yung pinatong. Kasi nakikita ko sa mga forums at saka mga kaibigan ko tiga Manila, dyan sa Metro NCR. Parang sobrang laki ng tinaas nung bill ninyo. Kasi yung iba, yung average na consumption nila sa tubig nasa, kunyari nasa 500, magiging 1.5. Grabe naman yung tinaas. Di ko alam kung paano ang computation ng Maynila dyan. Pero tingin ko minsan hindi makatarungan yung computation nila eh. Grabe yung mga dagdag ng babayarin. So kayo guys, magkano yung bill ninyo ngayon? Tumaas din ba? Balitan nyo nga sa akin kung ganong kalagayan ng water bill ninyo. Lagay mo na rin kung tiga saan ka para alam natin kung nagtaas ba o hindi. Okay guys, ayan, ito yung lagi nyo nakikitang diadaanan ko. Meron tayong dock sa kabila, ay sa likod. Init. So ngayon itetest rin natin yung ating microphone kasi pang-apat na test, pang-apat na microphone ko na to. Titignan natin kung maganda yung pick up ng audio natin tsaka sa wind noise. Okay. Ayan, sinusundan niya ako.
naiwan siya. Naririnig ko na yung wind noise. Hindi ko alam kung naririnig nyo pa ako. Tingnan natin kung meron tayong wind noise. Ayan na, 160, 170. Woo! 180 na natin. Op. Ang ingay, no? Ano yung mga pagkaspas? May pumapagaspas sa helmet ko kaya hindi ko naman naririnig yun. Ayun, natas natin yung high speed natin. Tingin muna tayo kung meron silang Rusi RFI. Sana yung Rusi na yun. Alam ko malapit lang dito yun eh. Ay, ito. Alright. Yeah. Oy, meron sila ng mga bagong Rusi Classic. Ganda ha. So ito na yung 2020 version ng Rusi Classic. So ito ang nadagdag, yung grill sa may headlight. Tingnan natin kung meron na silang. Mukhang wala pa sila ng stock nun. Mukhang Rusi Classic lang available sa kanila ngayon. Tanong natin. Ma'am, pwede magtanong? Available na ba yung RFI ninyo dito? Yung 175 na RFI? Available po siya, pero nasa Solano po siya. Ay, ganun. So, And by order lang po kami, sir. so i-order yan. Po kayo, saka lang po nila i-deliver po. Kayo. Sa Difon, itatanong ko sana kung meron na kayong available para makita ko rin kung ano yung tsura na sa personal. Sana. Wala po kaming available ngayon, sir, kasi yung dineliver po nila dito na dalawa, Nakuha na. Yung taga Madela at saka yung taga Difon yata yun na nakakuha. Ay, ganon? Opo. Sige, okay lang. Next time na lang kapag nagka-stock kayo. Okay? Thank you. Ayun, so wala. Rusi Classic lang meron available sila. So, fail tayo. Ganon ka tindi ang Rusi dito sa amin. Hindi sila mag-i-stock kung hindi ka magda-down or mag-order. Siyempre, negosyo yan. Ay, fail tayo sa Rusi RFI 175. So tingin lang tayo ng paghihintuan natin para ma-meet natin si ating seller. Paborito ko kasi yung empanada kaya order ako ng merienda. Alright, antay lang natin yung ating ka-meet up na seller at conflicting schedule namin eh.
Ay, hello. Kayo po si Ma'am na po. Binibining kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano ang maging reyna. 175 po. 175. Wala akong barya. Ate, may barya ka? Ano po ba? 500. 500. Oh, binibini. Alright, tingnan natin. Ayan na. Merong suka. Okay, check. Oh, binibini. Just touch my body. Don't need. Thank you. Sige po. Thank you po. Alright, nakuha na natin. Ang ating empanada ni ate. So, alright. Ay, gusto ko mag milk tea. Gusto ko samahan ng milk tea to. So, order tayo mamaya ng milk tea. Alright, milk tea, here I come. Saan na yun? Ay, dito. Mainit. Alright, order lang tayo ng ating milk tea. Alright, basang burger dito eh. Available pa milk tea? Di ba meron kayong winter melon dati? Pero available pa? Wala, hindi ko makita eh. Pero, sige, yun na lang. At saka large na lang. Tapos meron ba kayong fries na kuan lang, yung solo na fries lang? Yun na yung pinakamalaki. Yung pinakamalaki sir, C75 platter. 200 grams po. Ay, ganun, masyado na malaki. Sige, yun na lang 30. Oo. Take out po lahat yun. Alright, dito na yung order natin. Winter melon. Alright, halo-halo na sila. Okay, let's go. Let's go. Alright, mic check, mic check. Let's go. Kompleto na yung merienda package natin. Uwi na tayo para makapag-merienda na. Okay, let's go. Pass her down. Tara na sa siniskwet. Baka ma-copyright tayo, guys. Okay, di pumasok. Sarap magwalwal kapag ito ang gamit. Tara na. Ay, lasang syndrome na naman ako ng siniskwel. Hello ate. Chill lang tayo ate. Alright. Woo! So ayun guys, siguro dito ko natatapusin yung content natin. So natapos naman natin yung pagbayad ng bill natin ng tubig. Natapos din natin yung natapos din natin yung pagkuha sa empanada natin, favorite empanada. Nakabili na rin tayo ng drinks. So ayun, wala naman na akong ibang gagawin kundi umuwi na. So ayun, salamat sa pagsama sa akin guys.
As always, ride safe tayo lagi. Lagi tayong mag-iingat, lalong lalo na ngayon. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Ring mo na rin yung notification bell natin para sa tuwing mag-upload ako, updated ka. At para masamahan mo rin ako. Ayun, libre lang mag-subscribe guys. Subscribe ka na, okay? So ayun lang, I'll see you on the next one. Peace! Yeah.